Welcome back to DIY Look TV. So, kasalukuyan po tayo nagpapakain ng mga kalapati natin. So, kakabili ko lang po ng patok at GMP Vitasas. Ordinary lang po. Ano po, no? Guys, maya po pagkatapos ng kumain is maglilinis po tayo ng loob. Para po malinis pong tingnan ng mga kalapati natin po. Sa anong pagkain, no? Po sila. Sabay pong kain, guys. Nandito. Tamad pa rin kumain. Kaya sila labas, papaaraw din po ako ng may na kay maya kapag maglilinis po tayo ng loob. So balik po tayo kapag maglilinis po na po ng loob, no, guys. Guys, so nalipat na natin yung ibang mga kalapati. Maglilinis po, tapos nagpakawala na din ako, no. So ngayon po, no, maglilinis po tayo ng loob. Samahan niyo po ako maglinis ng loob. Lipat ko po yung ating camera, no. Hindi nyo po nakikita yung paglilinis natin ng loob. Lipat natin po yung camera.
balik na lang po tayo guys mamaya kapag pag natapos ko na pong linisan, no guys. Dami-dami pa po nating linisan, no. Linis pa po ako, ano. Balik na lang po ako mamaya kapag natapos ko ng linisan, no. So ulit, welcome back guys. Malinis na po yung loob natin, no. Nilinis ko na po, no. Nalis ko na po yung mga tayo. Hindi ko pa po inalis yung mga nasa breeder kasi may mga inakay pa. Kaya saka na muna natin linisin kapag wala na pong inakay. Magwawalay na rin kasi ako eh. New breed na naman tayo. Yan na sila sa loob. Ayun nilang nasa labas, ang init-init. Hindi maalis yung mga balahibo, kaya mahirap tanggalin. Malis ko lang yung mga tayo na naimbak. Nice. So okay, ang magandang gawin sila. Nagwalay na rin ako ng mga walang pares para hindi sagabal sa mga breeder natin. Malinis na po guys. So yung mga ibang kalapati taas kasi ayun nilang na balak. Yan na, dyan na, pasok na yan, no. So hanggang dito na po yung video natin. Please like, comment and subscribe. Click the ring bell guys, and thank you sa panonood. Thank you for watching. Peace.